Gandang araw! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. Kung napanood nyo guys, yung bagong video ko na in-upload ko nung nakaraan na sinabi ko doon na babalik tayo ulit dito sa Wakra Family Beach. So heto na ngayon guys, gawa nga nang nabitin ako last time pero ngayon inagahan na namin talaga. Today is Friday and I'm very lucky kasi nga day off ngayon ni Jay. Hindi rin kasi pare-pareho ang day off niya. Minsan Friday and Saturday pero minsan may mga emergency kaya napasok at nauwi. Kaya lagi kong natanong sa kanya kung kailan ang day off niya. And since available nga daw siya ng Friday, heto nga at bumalik talaga kami. Kaya sabi ko this time aagahan na natin. So ngayong araw na ito guys, babalik tayo sa Wakra Beach. At ang oras na ito ay 10 o'clock in the morning. Dahil excited ang person, heto nga at bumangon ako ng maaga para makapagluto ng kakainin namin doon sa beach. Dahil nga sabi ko sa kanya na doon na lang tayo kakain ng lunch. Mas masarap kasi kumain sa tabing dagat guys. So diba? Sinong relate dyan? Kahit simpleng pagkain lang at kung doon tayo sa tabing dagat, naku, mapaparami talaga tayo ng kain. Gaya nga ng sinabi ko, kung nasubaybayan nyo yung una kong video about yung pagpunta namin dito sa Wakra Beach, alam nyo na guys, itong daanan na ito. Tara na at papasok na tayo. Diyos ko Lord, sobrang init. Dahil maaga pa kami guys, heto at kukunti pa lang ang mga nandito. So ngayon, naghahanap lang kami ni Jay, ang tamang parkingan ba, yung konting may lilim, ganun, para hindi naman mahirapan 25 namin. Buti ka mo at nakakita kami na magandang parking space. After that, diretso na kami dito sa my shade. Buti ka mo at nakita ito ni Jay, napakaganda itong spot na ito. Yan at nag-aayos na siya ng kumot. Oo, kumot nga talaga ang dala namin. Heto rin ang dala naming timba na napakalaki. So nandyan na lahat yung mga pagkain namin, kutsara, tinidor, plato, kutsilyo, baso, ganun. Sarap Kuya Eddie daw guys. So ito lang yung picnic meal namin. Tapos kukuha na kami ng halaan. Oo, okay lang. Tapos yun no, sobrang nakikita nyo guys, low tide. Kain na tayo. Time check, it's 12:23. Oh, tanghaling tapat guys. So, kaahon ko lang from dagat. Ayan o, init-init. Nanguha ako ng halaan. So, babalik tayo after a few, let's say after 1 hour. Kasi pahinga muna. Kasi ilang oras din tayo nakababad sa araw, sa dagat. Wow, uling is real. Okay lang maging uling guys. Basta mahalaga, masaya tayo sa ginagawa natin. Diba? Kunting lilim muna dito, tapos pahinga, tapos inom ng tubig para hindi tayo mahimatay habang nanguha tayo ng halaan. Pakita ko guys yung nakuha ko ngayon. So, ito guys yung nakuha natin part 1. Part 1 kasi nga babalik pa tayo. So, dami na natin nakuha. Yun. Kita na pa dyan. Siguro more than 1 kilo na ito guys. Babalik pa tayo. Nag-i-enjoy na ako sa ginagawa ko. Kaya nga kami bumalik dito guys. Kasi nabitin ako last time. Hi guys. Heto at kababalik lang natin galing doon. So, eto na, papakita ko na sa inyo yung second batch na nakuha ko. Halaan plus oyster. Ito na siya guys. Grabe init. So, ayan yung nakuha ko guys. Ito yung batch 2. Mga halaan at saka daming mga ligaw na oyster. So, kakainin ko yan. Tapos yung halaan kay Jay. Dami na. Ito na yung batch 2 ha. Grabe, init. Marami pa. Sarap ako manguha. The satisfaction, the happiness. Oh wow. So guys, ito yung nakuha ko batch 1 na, diba? Batch 1. Dami. Tapos nung bumalik ako, ito naman yung nakuha ko. So siguro ito mga 4 kilos din. Satisfied. After ilang oras ako nakababad under the sun at saka sa tubig, nako, we decided to go home na guys. Dahil sobrang naiinis na ako, paano naman kasi may itik na pamilya dyan of all shades sa amin pa talaga nagtanong at naghihintay kung kailan daw kami aalis. Oy, nagsabi na si Jay na alis na daw kami bago ako mapaaway. Fast forward, heto nga nakarating na tayo ng bahay. Nakarating na kami dito sa bahay and showing you itong mga nakuha ko kanina doon sa beach. So, siguro ito, mga 4 kilos. So, ang dami kong nakuhang halaan, guys. So, binabad ko muna dyan. And after 2 days, pwede na siyang kainin.
That is halaan. And also here, maraming mga native na oyster. So, kinuha ko yan guys para sa akin din. Ito para kay Jay. O, diba? So, biyaya to ng dagat. Nakalibre na naman kami na pagkain. Salamat po!